So sinagot siya ng ating pangulo Give orders on day of typhoon that's why you cannot be president <laughs> lumipad na rin papuntang Bisaya uh, sa Mindanao si Presidential Aspirant Bongbong Marcos as reported by Manila Bulletin. <clears throat> Gabi po rito. Bongbong Marcos flies to Visayas, Mindanao to extend help to dead victims. Abang si Lomi po, uh, nauna siyang lumipad at nasa pag-inspeksyon may konting tulong din na uh, dala si Bongbong Marcos yung dala mga kababayan, truck-truck na mga bigas uh in other uh, uh ano, relief goods to the victims of uh, Odette plus cash donations mga kababayan. Uh sabi rito, presidential aspirant uh, Ferdinand Bongbong Marcos lumipad siya pa si Mindanao uh, kaninang umaga to extend assistance. Marcos first visited Maasin City in Southern Leyte kanina ng mga 9.30 in the morning po to turn over 2 million cash and 2.5 million worth of relief goods to the provincial government of Southern Leyte. So, ito maganda, mga kababayan, kasi sa kanyang paglipad, uh, pagbisita, dala-dala na niya. Diba? Kasi sayag namang ng oras. And uh, we have our uh, government agencies assessing the extent ng destruction. Trabaho yun ng mga government agencies. And uh, here comes a private uh, no, person, pribadong tao, si Bongbong Marcos. Mga kababayan, uh, outright na kapag uh, shell out siya ng cash and uh, in-kind donations he was assisted by House Majority Leader and late First District Representative Mart Martin Romualdez the campaign manager of his running mate and vice presidential aspirant Inday Sara kasama pala si Inday si Inday nagpadala din nagpadala din ng ng team Uh, pabuhol, mga kababayan, galing sa city government, uh, composed of nurses, doctors, mga social workers, mga kababayan. Lumarga kanina, uh, lula ng Philippine Airlines. Marcos Jr. was joined by Southern Lady Governor Damian Mercado, in Maasin Mayor Nico Mercado. Then at 11 a.m., the presidential aspirant landed in Butuan City in Mindanao to hand over 7 million worth of cash and goods to victims of Odette. Marami yung binigay niya, no? Ni Bongbong Marcos. Uh, it's not from, you know, government uh, funds. Uh, galing mismo sa sa pondo niya, mga kababayan. He was accommodated by Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnana, and Vice Mayor Jose Joboy Aquino uh, this second. Sabi niya, we would like to assure our kababayans that help is available. We will work tirelessly until we ensure that all those who need assistance would be given the same, sabi po ni uh, Bungbong Marcos. <coughs> We also call on local leaders to reach to reach out if they can and coordinate with each other. And it is very important that we focus our relief efforts to areas that mostly need our help. So important thing, ma evaluate mga kababayan nila na maayos yung mga lugar na badly hit. Marcos in Duterte Carpio camps jointly called Yonitim alliance with uh, will also visit Bohol and Cebu provinces. Ay ngayon, nandoon na siguro ngayon. That camp said, the two provinces were also hard hit by typhoon Odette. Uh, we have survived worse typhoons including super typhoon Yolanda before and we are currently enduring the pandemic so I am confident That if we continue to work Hand in hand We will get through this challenge Sabi naman po ni Congressman Martin Romualdez So, ayan po mga kababayan Ang mga balita dito And uh, <clears throat> uh, Ito yung kanina Sinabi ko sa inyo po yung team ni Inday, uh, abilis sila na nagresponde. Uh, Manila Bulletin po. The City Government of Davao sends a delegation composed of personnel from the City Health Office, Davao City Central 911's Emergency Medical Services (EMS), Urban Search and uh, Rescue. Fire Auxiliary Services, Southern Philippines Medical Center Doctors and Social Workers from uh, City welfare, uh, Social Welfare and Development Office to Ubay, Bohol Province for relief and rescue operations affected by Typhoon Odette. Uh, so makita po ninyo uh, you na know, ayan sila. Marami sila mga kababayan at may dala na rin na mga relief yung makayang maikarga sa aeroplano po. So, nakakatawa na makita mga kababayan ang ating mga leaders na nagkakaisa mga kababayan sa pag uh, sa klolo, sa pagtulong And uh, ito pa, gusto kong ipaabot sa inyo. Ah, dali. Ah, ito yung ito yung pag-turnover ni Bongbong Marcos ng pera. Yeah. Yeah. Presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. nagbigay ng 2 milyong cash at 2.5 million relief goods kay Southern Lady Governor Damian Mercado para sa mga biktima ng Bagyong Odette as reported by PTB4. Ngayon, si Bongbong nanawagan po siya sa mga electric cooperatives uh, dito po sa Luzon and uh, some parts of Mindanao na hindi man po na na destroy uh, ng uh, matindi di ga anong na ano nasalanta natumulong po sa rehabilitation alam po. <clears throat> oh eh uh. uh sabi rito appeals to electric cooperatives to send help to areas affected by odet uh in the immediate restoration of the power supply, kasi hirap na hirap yung mga tao doon, siyempre, uh, lahat ng ano, aros sa uh, linya ng kuryente dumapa po. So, matatagalan kung hindi magtulong-tulong yung mga tao, especially itong restoration po ng electric uh, uh, power supply. In the spirit of unity, sabi po niya, I appeal to all co-ops, Who were not affected by the onslaught of the typhoon to help in restoring electric power in the areas badly hit by the calamity so we can all have a brighter Christmas. O nga naman po. Magpapasko na, magpapasko pa naman. According to him, linemen and materials must be sent to the affected areas. He expressed a belief that in times of difficulty, mga kababayan, the Filipino spirit of bayanihan natural, naturally comes out. Totoo po yun. We have been to a lot of challenges as a nation in the past. In its time, our spirit of pagkakaisa and bayanihan keep us together. We will persevere and we will get through this is stronger and more unified. Uh, ayan po So maganda yung mga nag Nagaganap po dito sa ating paligid By the way Dumaan kasi sa akin itong Itong uh, ano Actually kapon pa to Ano ngayon Kapon pa to yata sinabi ng ating pangulo yeah. <coughs> uh nakalimutan ko lang na ipabot sa inyo. Ngayon, basahin ko lang po sa inyo. Uh, sino po ni ni uh, President Digong si Lomi Duterte to Robredo give orders on day of typhoon kasi gusto niya hands on niya dapat yung Pangulo lalo na niya sa kasagsaga ng uh, bagyo hands-on daw. So, sinagot siya ng ating Pangulo, give orders on day of typhoon, that's why you cannot be president. <laughs> Tama dito po yung ating Pangulo. Ito kasi pong si Lomi, masyadong assuming, E eh, wala man siyang experience as chief executive, mga kababayan. And siguro, hindi ito nag-a... naga attend ng mga seminars on disaster management and operation. Kami rito, laging may may academy kami rito mga kababayan. So, Climate Change Academy, the first in the entire country. At 'yung mga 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 disaster ano officials from uh, different uh, regions including sa uh, from other countries, nagsiseminar po dito sa amin. Kasi dito po kasi, lat ng ori yata ng calamity. Mayroon kami dito, volcanic eruption, flooding, landslide, bagyo, lindol. Ay, sabi ko sa inyo. So napili kami, mga kababayan, as the center for uh, Climate Change Academy para i-train yung mga tao, including us, na mga broadcasters, para malawak yung ating uh, kaalaman kung kailan dapat tayo gagalaw. So, ito, tama ito, itong sinabi ng ating Pangulo. Hindi naman dapat nagbibigay ng order on the day of the... Ang order should be given to your ano officials before So kailangan may may tamang tamang preparations po. Paparating pa lang mga 5 days. 5 days or yun nga yung pinag-uusapan la, la preemptive palagi po ang dapat na to avoid casualties. And the the yun tawag doon. The objective, the goal should always be zero casualty. Ganon kami rito po sa Salbay. Sa So we are trained for that in disaster management and operation. So during ano, kasagsaga ng bagyo, dapat yung lahat ng tao, yung cruel, hindi man po superman kahit Pangulo. Naka-standby ka na lang, nagmumonitor ka na lang ng mga kaganapan, naka-secure lahat. ba? Diba? Na-evacuate na yung mga ano, ang orders before dapat natatama. Kasi pag ang order mo ginawa mo, pinagalaw mo yung mga tao mo, na hindi man sila Superman, sa kasagsagan mismo ng ng uh, pagtama ng bagyo, sabihin ko sa inyo, Lomi, dodoble ang kaswalte, including yung dapat sumaklulo. The the ano, the the military, the police, the navy. Yun ang mangyayari niyan. You just imagine, yung go-order ka, inuutosan mo, ito anya, anya. i-rescue mo anya, ay. I-rescue mo yon. kasama yung rescuer sa namatay. You see? So, ang order should be uh, given before a typhoon hit no? The area. Evacuate lahat. Yung mga nasa, nasa peligrosong mga lugar, mababang lugar, binabaha yung mga nasa gilid ng mga uh, bangin, yung mga nasa gilid ng mga bundok, lahat yan, dito sa amin, inaalis yan lahat. Force evacuation typhoon signal number 2 pa lang mga kababayan dito sa amin, ini-evacuate na. It is because of our experience remain ang daming namatay more than more than 1,000 at na, mara, napakarami po yung missing hanggang ngayon di makuha. So yun ang protocol lumi iwan ko kung bakit hindi mo ito alam. Tagabikol ka naman. Sa dito to sa Albay, sa kwan hindi man ito masyadong syempre may iba man yung gobernador doon this was the initiative of our former governor now congressman Joey Sarte Alceda. preemptive evacuation you see then automatic yon once na lumampas yung bagyo at kumalma yung hangin and based sa advice ng pag-asa in the uh, uh, disaster officials the OCD and the uh, yung NDRRMC lahat yan na naka standby giving updates 24 hours every 30 minutes may update yon sa media may media briefing in actual tracking pag kumalma na po doon automatic wala na yang tulugan Automatic po yung clearing operations, inspections na mga lugar kung saan uh, dapat uh, puntahan uh, para yung mga nakahambalang agad-agad mawal. Ganon po yun, Lomi. Naman dito yung ating Pangulo. Hindi ka pwede na maging Pangulo. Paganon ang uh, alam mo, ilalagay mo sa peligro yung buhay mismo ng mga sundalo, ng mga police, ng mga Navy personnel, ng Coast Guard, in all the, you know, uh, the rescue teams, the ambulance, etc., ilalagay mo sa peligro. Yan kasi, wag masyadong assuming Eh, nasubrahan kasi kayo sa press release eh. Masabi na sumaklolo kayo. Okay naman yung sumaklolo. Kaya lang, huwag masyadong assuming yung mga... As if you are now the sitting president. Ewa? Ayan tuloy o. So hmm. palpal ka, paya ka rito sa ating Pangulo, Duterte Robredo, Give orders on day of typhoon? That's why you cannot be president. Kung ikaw ay yung oopong pangulo, ang daming madidisgrasya. Imagine utusan mo yung mga tao mo. Ah, uh, general, kasi dito, may tawag sa akin, punta ka doon sa ano, may kailangan i-risk doon. Ayun, hindi na 'yun makakabalik. Pag sinunod niyo ng order, Di na makabalik. You just imagine, alimbawa, nasa island, paano ka mag-cross doon? The order should be given before. Before the typhoon uh, arrives. Uh, once na tumatama na yung bagyo, lahat Nasa bahay na Nasa safe grounds na sila Then the officials On standby sila Monitoring everything Pero before sila on standby Doon sa mga posisyon nila Kailangan They have to situate na Lahat ng mga tao Nasa lintas ng lugar Nasa evacuation center na On higher grounds yung mga maliliit na bahay, yung mga tao doon linagay sa matitibay na structure para hindi sila mapahamap. Ganon, Lomi. <laughs>